Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Chris. Hindi ko na po itatago ang pagkakakilanlan ko dahil malamang sa hindi, naaalala niyo pa ako. Huh? Talaga ba? Nagpakain ka ba sa amin? Oo nga. May binigay ka ba? Nag-alay ka ba ng malupitan? Pag ganyan, maaalala ka namin. Pero kapag hindi, wali. Anyway, ito na ipapaliwanag niya na partner. Ako yung batang-batang karelasyon ni Madam Mila sa kwentong May-December Love Affair na binasa nyo nung July. Okay. Confirmed talaga, partner. Pag walang alay, hindi natatandaan. Okay. Medyo. Pero hindi ko na alam hindi yung saktong nangyari. Ano ba yun? Mm-mm. Sabi niya, hindi ko alam na sumulat si Madam sa inyo para ibahagi ang love story namin. Nalaman ko lang nang minsang I was scrolling sa YouTube. Na-curious ako sa kwento dahil nasa parehong sitwasyon ako. Nung una, akala ko baka nagkataon lang nakapangalan ng tatay ko yung driver ng letter sender. Okay. Siya yung pinagpapantasan. Oo, may nunal sa may singit. Yan, oo. Nagpasilip kasi ng singit. Charot lang. Hindi, ito yung driver. Ito si Madam na meron driver. Oo. Si driver, natikman ni Madam, di ba? Oo, nagka-moment sila ng driver. Tapos nung minsan na yung driver, hindi makakapasok. Yung anak niya yung pinapasok niya. Ito ba yung nakaputi? Parang ganun? Siya yung may yung sabing may binting na nandadagan. Yan ba yun? Hindi ko sure. Confirm talaga pag walang alay, hindi talaga natatandaan. Anyway, nung una akala ko baka nagkataon lang nakapangalan ng tatay ko yung driver ng letter sender. Hanggang sa marinig ko ang pangalan ko. Agad kong tinanong si Madam kung siya ba yung sumulat at matapos niyang tumawa ng malakas, inamin niyang siya nga ang sender. Alam niyo, Tambalan, nagsama na kami ni Madam Mila simula nung August. Nasabi na namin sa panganay niyang anak ang relasyon namin pero tutol siya. Masyado daw akong bata para sa nanay niya. 37 years old na kasi siya samantalang ako 20 years old lang. Kung hindi daw kami maghihiwalay, wag na daw siyang ituring na anak ng nanay niya. Gusto ni Madam na sabihin sa pangalawang anak ang relasyon namin. Ka-close niya kasi ito at tingin niya maiintindihan siya. Ako yung natatakot kasi baka tumutol din sa relasyon namin tulad ng panganay. Baka sa halip na kami ang kampihan, doon sa kapatid kumampi. Hindi naman namin kayang itago ang relasyon namin ng mahabang panahon dahil dito magpapasko yung mga anak ni Madam this year. Ano po ang gagawin namin? Itatago ba namin ang relasyon namin o sasabihin namin sa kanila? Ano po kaya ang mabuti naming gawin? Salamat po sa inyong payo. Ang inyong tambalanista, Inigo. Inigo pala yarn eh.
Search natin yung May-December love affair. Okay. Nung July. Ay nako, mahirap to kasi ulam ko nga kanina, limot ko na. Ito ba yung episode na tawang-tawa tayo kasi Nabasa baka magkamali ako eh. Sila yung nasa likod ng ref. Iba yung pinapanood mo, partner. Tapos pumunta sa lababo, iba ba yun? Hindi sila. Tapos dun sa swimming pool, kunyari naglilinis. Nagalo-halo na. Napanood na rinig. Kwentong marites. Ito na, partner. Okay, Binuksan ko ulit yung May-December love affair. Okay. 37, 62 na dito eh. Ganun ba mukhang may asim si Mila? Na 62 na siya pero mukhang 37 sa paningin ni Inigo. Yun nga yata yung tawang-tawa tayo kasi yung mga description ni Nanay Mila, yung literal sabi natin, may asim ka pa talaga. Oo. Sabi namin, baka yan yung weakness talaga, yung maasim. Oo, parang ganon. Ganon. Wait lang, binabasa ko eh. Ayun nga si Inigo, nung time na yon, 5 months na sila magkarelasyon hanggang ngayon. Okay. Oh, 'di ba? Sabi niya, ito yung sabi ni Mila eh. May lihim kaming relasyon, mahal ko siya at alam ko mahal niya din ako dahil ramdam ko yun sa bawat halik at dikit ng mga katawang lupa namin sabik na sabik. Oh, 61 na si Ating. Oh, diba may kasi asim 37, bata pa yung 37 talaga. Baka 37 si Inigo. Tapos hindi, 60, 20 daw eh. Tapos 60, dinaya ni Nanay Mila yung edad niya talaga. Oo, dinaya. Kasi, 20 years old. Kasi pangalan pa lang, mas 31 Mila, 37. 37 talaga Mila, 3 dekada talaga yung binaba. Hindi ba kami kasi mga pangalang Mila, mga 60 talaga yan. Kaya nga eh. Sorry. Sorry na po sa mga aling Mila. Kasi yung mga pangalang Mila, may aling talaga sa harapan nila. May aling talaga sa harap. Mila, mas bata pa pangalan sa amin. Oo, 37 lang yung Mila. Parang hindi ako maniwala. O baka typo error lang ni Inigo. Or baka nga mukhang 37 sa paningin ni Inigo. Mahal nila isa't isa eh. Tama, so yun na nga. Ito yung partner habang nagmamaneho, panay ang sulyap sa kanya sa rear view mirror. Sabi niya, parang apo ko na kaya wala akong mali siya, sabi nung Mila. Binalikan ko eh. Pero, sabi nung Mila. Walang paggalang sa may edad. Sabi nung Mila. Sabi nung Mila. Oo, partner. Sabi nung Mila. Sabi niya, dahil parang apo ko na at wala naman akong mali siya. Tinanong ko kung ba't siya tingin ng tingin. Sabi niya, ayaw tumingin pero sabi niya, ang lalim ng dimples at ang ganda ng ngipin. Diba? Mga ganon. Yan yata yung minisaban na naalala ko yung tawang-tawa tayo sa binte. Iba pa yun. Iba pa yung binte. Tambalanisa natin yung nag-PM. Ito, kwento na may wagang panay. So anyway, okay, na-establish na namin. So ngayon, confirmed. Lihim na relasyon. So ang next na tanong ni Inigo is, dapat bang sabihin o hindi? Alam nyo, mas masarap naman talaga ang relasyong hindi nililihim. Diba? Yung relasyon na all out kayong makakapagdeklara sa buong mundo na may ganap kayong dalawa, na may moment kayong dalawa, may something kayo, 'di ba? Ang hirap ng laging nagtatago, 'di ba? Alam mo, if your intentions are sincere, 'di ba? Wala ka namang ibang intention kundi mahalin lang talaga. Ikaw, 'di ba, si Inigo yung nagsasabing pasuliyap, patingin-tingin, 'di ba? Mga ganon, edi go ahead and say it. Nalaman na nung panganay ganito na lang. Wag na lang ding ma-surprise kung yung pangalawang anak hindi pabor. Ganon, 'di ba? Kumbaga, hindi naman ito bagay na madaling magets, lalong-lalo na dito sa Pilipinas, 'di ba? Na ito po ang land of the Marites, Marisol and mga tolits, ganon, 'di ba? Sa ganitong country na meron tayo, 'di ba? Na judgmental ang lahat. Correct. Na maraming bashers. Talagang expect nyo na may mga ganyan. Pero kung talagang truly nagmamahalan, byuda naman na si Mila, 'di ba? Wala namang rason para hindi ipagpatuloy yung pagmamahal na yan. Maraming May December love affair that actually works.
Correct. Ganun. Kung wala kayong nakikitang sabit, Oo. diba? Wala ding mabigat na dahilan para hindi ituloy ang relasyong 'yan. Siyempre, yun nga lang talaga mas masarap i-express ang pagmamahalan kung hindi patago, 'di ba? At saka kung alam din ng mga mahal sa buhay ni Mila. So sabihin niyo lang, magugulat sila. Diba, maaaring malito sila, ma-overwhelm sila ng kwento ninyong dalawa, pero later on, matatanggap din nila na, ay, kaligayahan ito ng nanay ko, bakit ko pipigilan? Yes, diba? ganun. Sabihin niyo, basta walang sabit. Diba, walang dahilan para pigilan ng inyong ang pagmamahalang yan. Pagdidikita ng mga katawang sabik na sabik, diba? Ganun. Sabihin niyo na. Oo, sabihin niyo na lang talaga. And i-expect niyo na yung, hindi naman sa negative thinker, but expect that they will not accept it agad. Yung mga ganitong klaseng sila sa kwento. Oo, 'di ba lagi nga natin sa sinasabi na ang mga ganitong klaseng mga revelasyon parang pagbuhos sa iyo ng malamig na tubig na merong pangyelo, parang ice bucket challenge, 'di ba? Nakakagulat pero hindi nakamamatay. Correct. So, expectin niyo na yung worst ever na magiging reaction nila. Tapos just say it. Mas maganda naman yung kaysa tago ng tago. Totoo. Iniisip ko kung kultura ba ng Pinoy na parang agad tayo, resistant ka agad tayo kapag nalaman natin yung mga magulang natin ay halimbawa balo ay tas may naligaw, nag-resist agad tayo or ang unang reaction ka agad ay huwag muna. Diba? Siguro. Ikaw ba, halimbawa, kunyari, yung nanay mo? Feeling ko depende sa sitwasyon, partner. Baka kung halimbawa, hindi pa nagbababag luksa, di ba? Mga ganun. Ganun agad lumandi nanay. Papahingahin mo naman muna correct, yung katawang lupa mo. True, parang ganun. Feeling ko depende sa sitwasyon. Pero tama ka pwedeng yung dito sa Pilipinas kasi kumo-conservative pa din, 'di ba? Mga ganong eksena kaya hindi basta-bastang natatanggap yung mga unusual na situation, 'di ba? Kaya nga tingnan mo partner, yung mga sa mga reunion, sino mga nadja-judge, yung mga walang jowa. 'Di ba? Bakit hindi pa nagkaka-jowa? Anong edad na? Yan yung mga gina-judge kasi nga judgmental yung mga Pilipino. Pati pag-aasawa ng mga balo, 'di ba, naapektuhan na. Correct. Feeling ko ganon. Correct. Kasi Land of the Marites, Marisol, tsaka Solsol. Isa pa yun. Totoo. Yung lola ko yung namatay, talagang maraming mga umaalig-aligid doon. Siyempre, yung lola ko nung kabataan, maganda yan. Okay. Nung namatay si Lola. Yung asawa ng lola ko, which is si my lolo. Ilang taon siya nun? Mga 22. Joke. 22 yung panganay. 22 yung panganay. Senior na. Okay, mga ganito na rin si Aling Mila. Oo. 60s. Tapos madaming umaaligid. Yung mga anak, merong hindi pabor talaga. Meron talaga Kasi alam mo, iba-iba yung rason pwedeng nila kultura nga Pwedeng kultura or pwedeng may isip nila. Ang tanda na nanay ko. May isip. Parang siguro in their mind, di ba, kung i-imagine nila sa utak nila, lumalandi pa yung nanay nila. Diba? Parang na-off sila. Parang ganun. Kasi feeling ko depende sa naging sitwasyon, depende. Kasi may mga kilala ko partner na mga byuda na sila na talagang pinupush sila ng mga anak nila. Magjowa ka na, di ba? Para sumaya ka naman. May mga ganun din. So, kanya-kanya, I wouldn't say na it's for all. Ikaw kung sakasakali, di ba nanay mo kasi balo, di ba? Kung may manligaw sa balo tsaka byuda? Balo, namatayan ng asawa. Okay. Generally. Pwedeng byudo o byuda. Okay. Yung balo, both genders. Okay. Yung isa, hindi pwedeng sila lalaki lang. Sa babae pwede din. Balo. Okay. Kasi pag yung nating bala, ang pangit, Oo diba? nga, pangit. Yung nanay mo bala. Wala makakaintindi. Wala manliligaw siya. Bala siya eh. Kainis. Susunod tayo sa balo. Balo, oo. So kung yung nanay ko, papayag ka ba? Diba, kunyari, tas may jowa siya. Halimbawa, ako yung jowa niya. Kung ikaw yung jowa, parang hindi. Ang takaw mo eh. Maghihirap yung pamilya nyo. May ganun eh. Diba, na parang, okay lang siguro. Pero kung ang jowa diba, mas matakaw pa sa amin, diba? Na mauubusan yung ng pagkain yung nanay namin. Hindi, wag na lang. Ganun. So, depende sa sitwasyon. Correct. Mahirap nga naman talaga sagutin. Pero kung kaligayahan kasi ng magulang yung iisipin natin, na parang kayong mga anak, halimbawa, may mga trabaho na kayo, tapos kanya-kanya ng buhay. Magkakaroon na rin kayo ng kanya-kanyang pamilya. Siyempre, yung nanay nyo, naghahanap din ng magkakalinga sa kanya. Mag-aalaga, magpapasaya
magpapasaya, hihimas, 'di ba, magpapainit ng gabi. Truth. So, kahit 'di ba sabi Tao nga, lang si nanay, tao lang si nakakaramdam nanay. din. At marami tayong narinig na kwento na kahit matatanda na, may pangangailangan pa rin. May mga ganun. Diba? Diba? Not necessarily, wag nyo na kasing imagine yung mga ini-imagine nyo. Kasi ang pangit po talagang isipin. Ang pangit po talaga kasi pag nakakita kami ng mga ganun, parang ang pangit talagang ang pangit talagang isipin. Pero yung meron siyang companion, yung meron siyang kasama, yung hindi na niya kayo istorbohin, yung siya mismo sa sarili niya, masaya siya, 'di ba? Yung part na yon, gano'n. Ibigay na natin sa kanila. Gives na natin sa kanila. Oh, pero tama nga, may mga kondisyon. Oo, depende kaya nga I wouldn't say. Pero dito siguro kasi parang na talaga sila. I mean, more pareho than 5 may months. trabaho. Oo, gano'n. Diba? Mukhang mabait naman si Inigo. Siguro alam mo yung mga gano'n na parang baka feeling pineperahan lang, gano'n. Makakapanood kasi natin ng mga teleserye yan eh. Kasalanan po talaga yan ng mga Pinoy teleserye. Gano'n. No, parang marami kasing kwento ng teleserye sa Pinoy na kapag nag-asawa yung byuda, hinuhututan nung susunod na asawa. Madami naman kasi manghutot na Pinoy. Yun naman talaga. Parang laging ganun yung kwento, no? Meron akong mga kakilala talagang super hot-hot. Alam mo yung parang ano tawag dito? Sanay na sanay sa hut-hutan. Talaga, parang grabe, sobrang hustler. Ganun, pro. Oo, pro na pro. Meron akong kakilala, partner, sobrang nagpapaawa, 'di ba? Na ganito yung buhay niya para lagi siyang bigyan ng pera, mga ganun. Pero sobrang hustler na madami kasing ganun. Kaya kumbaga parang hindi natin masisisi yung mga anak nitong si Mila, 'di ba? 'Di ba? Na ganun ang isipin nila. Oo, na ganun kasi ang isipin nila. rampant. Oo, ang ganun. dami kasing ganun talaga. Okay. Pero meron din naman, tingnan mo yung difference. Maraming ganun versus meron din namang matino. Di ba? Marami versus meron. Di ba? Parang may ganun nasa tayo. isip na natin. Oo, na namimera lang yan. Ewan ko, ako I would think that way minsan kung dahil siguro dahil marami akong kilalang hustler. Dahil marami akong kilalang namimera lang talaga sila. So, it takes one to know one. Di ba? Parang ganun. Alam ko yung mga hilat siya. Ganon. So, wala pa siguro ako nakilala kasi na talaga nagmahal ng mas may edad dahil mahal lang na walang kapalit na monetary ha. Siguro wala lang masyado. Kaya siguro yun yung nasasabi ko. Kaya ganon din siguro yung feeling ng mga anak netong si Mila. Correct. Pero kung ipahayag mo ang tunay mong nararamdaman, Inigo, na sincere ka at wala kang ibang masamang intensyon kay Nanay Mila. Mag-ano kayo, yung prenup, ganon. Kung makaano naman yung mga kapatid, ay yung mga anak ni Mila, mayaman ba talaga yan? Yung Mila. Itong Milang to. Para pagka-anuhan nyo, para i-prevent yung magmahal. Maagawan ba kayo ng mana? Ano bang mana pinag-uusapan natin dito? Baka naman lupa sa kukulang yan. Di pag-usapan nyo. Pero yung mga anak, payuhan nyo lang din si Nanay Mila. Yung nanay ninyo na obserbahang mabuti. Kasi bakit alam yung nanay nyo, malaki na yan eh. Correct. Matanda na din siya. Alam niya na din. Ang dami na pinagdaanan yan. Marunong nang mag-decide sa sarili niya yan. Tama. Tama yung sinabi ni Porter kanina na may mga kanya-kanya na rin kayong life. So may mga needs din si nanay na hindi nyo na mabibigay kasi may mga kanya-kanya na kayong life. Correct. Kasi wala na kayong malamang madala sa bahay. Kung nandyan pa kayo, pero darating din kasi yung time na alis kayo sa bahay na yan. Diba? Kasi nga magkakaroon kayo ng kanya-kanya yung mga pamilya. Yes. So, kung kaligayahan ni nanay na magkaroon ng partner, then ibalato nyo na sa kanya. Correct. Diba? Let go nyo na kay nanay para okay na. Gibsong nyo na. Gibsong nyo na kay nanay yan. Salamat sa iyo, Inigo, for sharing your story. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Have a feel good Lunes, mga kabisyo. Bye-bye!